gising na. Hi. Ganyan mag-workout. Good morning. It's the 67th or 66th day of quarantine. At imukha ko mukha ng 90 days. Nakapagkape na ako, nakapagdiwo na rin ako. So, breakfast na lang. Rain. Hi, what are you doing? Reading a Bible plan. Oh. What time did you wake up? 8. Yay. Hi. Hi! Ang gawa mo? Podcast. Sino yan? Chase Jarvis. What? Yan ang breakfast. Processed. Ito lang ako. Okay, so nasira yung salamin kong favorite. So bumalik ako sa dati kong salamin. But ngayon, hindi na siya bagay sa akin. Parang bagay ito dati sa akin. Nagbago ba ang kilay ko? Nabawasan ba ako ng ganda? Mamaya, papakita ko sa inyo yung mga normal stuff na ginagamit namin for homeschooling. Kasi malapit na mag-start yung homeschooling namin ulit for the new new school year. So, isa na lang yung homeschool ko. Si Rain na lang. Ayan siya. So, homeschool life will be a lot easier. I hope. Hi! Hi guys. So, this is my lunch. Okay, malapit na kami mag-lunch. Pero dahil nga ako ay nagda-diet. Secret yan. Ito, mineasure ko ang aking food. So that's 1 cup of curry, half a cup of rice, and half a cup of salsa na ako ang may gawa. Yan, mango salsa. And then everybody's eating a lot of food. Ito, bigyan natin ng hustisya ang shot ng food ko. Yan. So that's a very nice lentil and chicken curry. Tapos merong mango salsa and dinorado rice. Ano ba tayong kumain? Ha? Yung inyong mamarapatin. Nakakain na kami, ha? Dito ako nakaupo. Bakit dito ako nakaupo? Kasi ako magbabayad ng bill. Nakain na rin. Para tumangkad ka. Is that carrots? Yeah, so that means it's amazing. Hintayin muna natin si Daddy kasi marami pa siyang kinakausap. You know, alam niya naman, the head of the family. Daming transactions. Sana nga. Negotiations. Hi. Uy, no cell phones. Hi guys. May cellphone ka, ha? May magbabayad ba ng bill? How about Kain na kayo. Kain na, huwag na kayong mahiya. Sige na, pakita natin. Laman ng mga plato niyo. Okay. Dito po ang blue corner. At ito ang white corner. Salad. Dahil may lettuce kami. So may salad kami. Kain na. After yung coffee na si Honey, ang mga bata ay... Thank you, Lord. Afternoon coffee. As usual. Gadgets. Ano yung nagawa mo? Gadget ka rin. Nagre-research ako ng aking mga pwedeng pagkakitaan. Nakaliko na ako. Ikaw. Hindi pa. Dun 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 dun. Naalala ko si Rina Requestas. It's almost 2 o'clock at around this time kami ay nagpapahinga, nagne-Netflix. Tiis tayo, hindi makapagtrabaho, hindi makalabas. Hindi kami maka-work, di ba? Dahil anong work ang gagawin namin?
habang nandito sa loob ng bahay. Magsasampalan kami ni Daddy. Grabe. Hello! So ngayon naman gusto kong makipagkwentuhan sa inyo about homeschooling kasi ang dami talagang nagsisend ng messages sa akin sa Facebook, sa Instagram, kung saan, pati rin yung mga malalapit kong kaibigan about homeschooling. For some of you, maaaring hindi nyo alam that I am a homeschool mom. Hindi ko naman masyadong pinangangalandakan yan. I haven't really shot videos about me homeschooling or never ko naman showcase masyado yung aking journey with the kids sa kanilang pag-homeschool. Maybe because gusto kong bigyan ng konti ring privacy yung dalawang bata. Masyado akong occupied with daily homeschooling na hindi na masyadong napagtutuunan ng pansin yung mag-vlog or mag-post about it. So, hindi nga ako mahilig mag-post about homeschooling, pero sa Instagram ko, minsan nilalagay ko rin naman sa IG stories yung aking mga highlights of homeschooling. So, for those of you who still are not aware na ako ay isang homeschool mom, yes, ako po ay isang homeschool mother. And I've homeschooled my children for the past 4 years. Pang-5 taon ko na itong papasok na 2020 and 2021. Isa na lang i-homeschool ko this year because graduate na ng senior high ang aking panganay na anak and she's going to college already. Ano ang homeschooling? So, homeschooling is educating your children at the comfort of your home. At ibig sabihin nun, ikaw, as parent, you are the main educator of your learners who happen to be your children. So, yung mga anak ko, naging estudyante ko sila for the past 4 years. We started when my daughter was in grade 9. Isang junior high at isang grade school. So, talagang medyo nakaka-shock yun sa aking system. But the first year naman, masasabi ko na it went very smoothly. Dahil siguro yung dalawang anak ko, madali na rin silang kausapin about our commitment as a family to homeschool. So, yun. Ang setup would be to educate your children at the comfort of your home. It does not mean na limitado sa textbooks ang pag-aaral because homeschooling involves a lot of different aspects of learning. Second question, ano ang mga subjects na itinuturo sa homeschooling? Para ma-credit yung mga pinag-aralan ng inyong mga anak, dapat syempre compliant ka sa DepEd rules. Kung ano yung subjects na tinuturo sa mga eskwelahan, yun din ang ituturo mo. So there would be math, English, science, Filipino, araling panlipunan, and then meron PE, merong music, merong arts, what else did I miss? So basically, all the subjects na required ng pamahalaan natin. Our family, pinili namin for the past 2 years yung US curriculum because originally, ang plano ng aking panganay was to study abroad for college. So ayoko naman na magkaroon kami ng problema sa accreditation and everything. So US curriculum ang kinuha namin. Pwede ba yon? Yes, pwede yon. Ang isa pang tanong na laging tinatanong sa akin ay, ito ba ay DepEd recognized? Yes, of course. Homeschooling is legal at hindi ito bawal gawin. And ang masasuggest ko lang sa inyo, para may peace of mind kayo na ma-recognize nga ng DepEd yung inyong home education, inyong homeschool, you enroll yourselves as a family sa isang homeschool provider. There are several, and kami as a family, we are enrolled at Homeschool Global. So, bakit kailangan ng provider? Para nga hindi na natin iniisip yon yung magsasubmit tayo ng grade sa DepEd, pep test or whatever. Yun yung mga naririnig kong medyo struggle ng mga independent homeschoolers. Hindi naman struggle, but
And on top of teaching their children, yun pa yung isa sa mga asikasuhin mo. Imagine, when you're a homeschool mom, ang ituturo mo, ikaw lahat yon, you'll make your own lesson plan, that's what I do. And then, ikaw maggagawa ng grades, and then isasubmit mo yun sa DepEd. So, if you have a provider, malaking tulong siya because merong system, pati yung grading system, it's being provided for. So, all you just need to do is i-input mo lang lahat ng mga activities, grading sheets, etc. Paano ang social life ng inyong mga anak? Ang social lives po ng dalawa naming anak ay excellent. Wala akong problema sa social lives and social skills ng mga anak ko because sa homeschooling, isa rin yan sa nade-develop talaga ng husto. Why? Because hindi kahon yung bata. Hindi yung everyday, paulit-ulit lang yung mga taong nakikita nila. Yun ang yun. Kaya pag sinama na sila minsan sa mga gatherings or sa lugar na hindi yung mga classmates nila yung makakasalamuhan nila, medyo na-shock sila. So I believe, hindi siya dapat pinoproblema. If you decide to homeschool your children, which ngayon nga ay isa sa napakalaking kinoconsider ng karamihan ng pamilya dahil nga sa pandemic, huwag niyong problemahin yung social skills kasi talagang madedevelop yan because your children will have more opportunities to meet more people than their usual peers doon sa school setting. Another thing na develop nila, yung confidence nila na makipag-usap sa mga mas nakatatanda. Probably because nasasama namin sila sa mga pinupuntahan namin. Because ang ginagawa ko, kapag may mga lakad na pwede namang isama yung mga kids, I bring them with me, along with their materials, with their books, with our curriculum, at tinuturuan ko sila along the way. In short, bit-bit ko education kahit saan. So it doesn't have to be sa inyong bahay lang. So pwedeng dalhin ng homeschooling sa ibang lugar. So siguro yun din yung nakatulong sa pag-develop ng social skills ng mga bata. You're given more opportunities to plug your kids sa iba-ibang groups of people. So yun ang maganda. Nai-involve ka pa as a parent, 'di ba? Nakikilala mo yung peers ng mga anak mo at hindi yung ikaw ay stranger sa kanilang social life. So yun. So that's not really a problem. So yun lang muna ang sasagutin ko kasi there are so many questions that need to be answered involving homeschooling. So ngayon, papakita ko lang sa inyo ng mabilisan kung ano yung mga possible materials that you can use. Well, depende yan sa curriculum na papapiliin sa inyo ng inyong homeschool provider. Dapat talaga every year, namimili na ng mga books na babasahin. Hindi lang naman kami pag school year nagbabasa. We read practically every single day. So, ito yung part lang din ng pag-aaralan. So, incoming grade 8 si Rain. So, nakapili na kami. We'll be reading this, Aragon. By the way, the author of Aragon was homeschooled also, si Christopher Paulini. Kaya, na-inspired din ako to homeschool because of this guy. I mean, not that. Hindi yung dragon. Yung nagsulat nito. So, Aragon, we'll be reading Aragon. And then, he's gonna read this also, Out of the Dust. Parang poetry to. Tungkol sa... Basta maganda to. Nabasa ko na to, naiyak ako eh. What else? So, this big book right here is The Whole Chronicles of Narnia. Binili ko to nung 4 years old pa lang yung panganay ko. Hoping na magamit nga at hindi naman ako nagkamali. Sulit na sulit ang aking 819 pesos dito. Okay? So, Chronicles of Narnia, ang meron dito ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 books ni C.S. Lewis. The Magician's Nephew, The Lion, the Witch, and the Wardrobe, yun yung pinakasikat. The Horse and His Boy, Prince Caspian, The Voyage of the Dawn Treader, The Silver Chair, and The Last Battle. Ang hindi na lang nababasa ng anak ko dito ay yung last 2 books. So, yun ngayon. So, 2 more books ng Chronicles of Narnia, Silver Chair, and The Last Battle, plus ito. So, 4 books na for the first quarter alone. Kasi, ano na siya, junior high. Tama ba? Hindi, middle school pa rin pala, no? Still, high school na siya. Second year high school na siya sa normal na setup. Kung hindi K-12. So, dapat maka 6 to 8 books siya. Okay.
Total Language Plus. So this is a very nice material. Tapos may katerno yan na yung actual book. So if this is Around the World in 80 Days, dapat meron ka ring copy ng actual book na Around the World in 80 Days. Tapos andyan na lahat ng mga activities. Okay. For math, science, actually, ang napiling curriculum talaga ng anak ko for this school year is Life Pack. So, ang Life Pack looks like this. Ano na siya? Boxed set. So, for math, gano'n. Basta ang laman niya, ganyan, parang may modules inside. Yan, ganyan. So, ang galing kasi meron na rin tong parang teacher's guide. So, nandito yung answer keys, etc. And, alam niyo, huwag niyong limitahan yung sarili niyo. You can have a lot of resources online. Pero syempre, importante meron kayong actual curriculum. Kasi yun yung pagbabasihan ninyo ng quizzes, exams, para hindi rin mahirap mag-grade. Kasi yun yung I think sa akin, mahirap na proseso. Yung i-grade mo na yung anak mo. Kasi ayaw mo namang maging biased. Doon, matitest ang inyong integrity as parents. Last question that I want to answer. Papasa ba sa colleges ang mga homeschooled na bata? I'm very happy to tell you na yung aking anak, nakaka-graduate lang from senior high, ay nakapasa sa lahat ng colleges that she applied for. So, if that gives you any comfort na papasa naman sa college talaga ang mga homeschooled kids, yes, mataas po ang passing rate actually sa mga top universities. And my daughter will go to one of the top universities in the country, and we praise God na nakapasa siya with no formal review, meaning hindi po namin kailangan mag-enroll pa sa isang review center or whatever. It's just what she has here, I believe. Kung ano po yung stock knowledge, kumbaga, yun yung nagamit. Plus the confidence in taking these tests. Kasi alam niyo yun ang maganda pag homeschool din, sanay na sanay sila. Siguro lalo na sa akin, sanay na sanay sila na binibigyan ko sila ng mga pahirapang quizzes, tests, and projects. Because you need to challenge your children also. Kapag alam mo naman yung strengths nila, you have to challenge them para hindi sila nangangalawang. So for now, yun lang muna kasi homeschooling is, it can take days para mag-usapan. But I want to encourage you guys na kung kayo ay nangangamba ngayon dahil sa pandemic, homeschooling can be done and there are providers in the country na pwede kayong i-assist. And you can also send your questions to me at mas masasagot ko pa yan ng mas precise and personalized. Just send them over. Yun lang guys.